Philippines! Good morning, Philippines. Good morning po guys sa inyo guys. My birthday kasi guys, aalis tayo kasi my birthday. So kaya puntahan lang namin yung my birthday. Pamangkin lang naman niya. Let's see kung anong handa. Guys, hindi natin mag-expect kasi walang mga handa-handa dito sa Amerika kapag mag-birthday. Only bata lang yung dapat maghanda. And of course, mag-stop kami sa Walgreens kasi alam na this, kailangan ng card. And masarap mag-drive kapag holiday. Wala masyadong mga sasakyan, no, diba? Quiet. Yun, kapag magpunta ka sa my birthday, kailangan kang magbigay ng card or gift. Hindi naman kailangan ng gift, basta may card lang. Punta lang si Tami dito sa Walgreens kasi po, kailangan pala ng card. Kapag mag-birthday, kailangan kang magbigay ng card. Look, so wala kasi kaming birthday cards. Yun, pasensya na kayo sa buhok ko guys kasi ayaw kong mag-iron. Ay, ito na naman siya, lumabas. Akala ko card lang yung kunin, hindi pala, marami pala, pati chocolate, kinuha na lahat. So kay Tami, ang lalaking walang pahinga. Yun, binibili na naman kung ano yung nakikita. Mukhang chocolate talaga tong mukhang to. Pero kung saan ka masaya dong, suportahan kita. Hala, chocolate pa more, ang daming chocolate. O, pinakita pa sa akin, proud na proud kasi dalawang KitKat, dalawang klase. Aray, ginoo ko. Ano akong nagawa guys? Wala na talaga tayong nagawa. Kinuha na niya. At tilog-tulogan lang ako guys. Habang nagdadrive ako, tulog lang daw siya. Iwan ko sa kanya. Pero siyempre, pabayaan natin. Ganyan-ganyan yan eh. Pabayaan lang natin para masaya siya. Ako lang yung drive. Enjoy naman mag-drive. O diba, ang quiet ng ano. Wala kasing sasakyan. Oh. Oh my God! Harley! Harley! Uy, ginoo ko. That really scares me. Oh, big mouth. Big mouth. Harley! Huy! Big girl, she's so big. She's dying to pee! You smoke na? You're smoking? Alis na kami. Warning. What is warning here? This is two lane, right? This is one way? You sure? Yeah. No. One way. Oh. Gusto niyong makita itong lugar na ito guys. Ito yung lugar na kahit dalawang sweldo mo dito, yung ano mo dito, yung tax is sobrang mahal. So enjoy na lang kayo guys sa site. Kasi dito talaga ang mahal-mahal kapag dito ka tumira. Kasi yung mga taxes dito, mas sobrang mahal. Kung may na-curious kung anong lugar po ito yung Scarsdale. Ang mahal dito guys, mga doktor, mga lawyer, at iba't iba pang mga taong may pera dito nakatira. Kahit hindi masyadong malaki yung bahay, pero mix-mix naman siya. May mansion, may maliit, may malaki, depende. Pero yung tax talaga sobrang laki. Depende na yan sa property. Basta sa New York, and then sabihin mong Westchester area, dito talaga guys, ang dami din ditong celebrity yung nakatira. Pero alam nyo na, malapit lang ito sa New Rochelle. Ay, pero sabi ko kay Tami, pwede ba tayo ditong titira? Yep. Oh, that's a nice window up there. May bahay doon guys. Oh, maganda. Anyway guys, umalis na kami doon. Ang daming buhok namin guys kasi sa aso. Especially Tami. Ang daming buhok. Look, oh. Man? Here, oy! Nagalit. Akala niya hawakan ko yung buto. So, ang daming buhok niya. And so, we are going to the store. Kailangan na namin bumili ng bird food because Tami have a lot of babies. Punta ko muna kami sa bahay ni Bianan kasi malapit lang dito sa bahay ng kapatid niya. And then, kailangan namin pakainin yung ibon. Kasi matagal-tagal din yung ibon na hindi kumakain. Oh. There's cops, there's police. Yep. There's police, dismiss. Napunta na tayo sa tindahan guys at kung darating man yung panahon na maawa ang Panginoon na maabot tayo ng 80 years old, meron tayong babalik-balikan na video. Ito yung lugar kung saan ako nagliwaliw at saka kung saan ako noon. Dito ako nagtrabaho, dito kami ni Tami palagi, biyahe-biyahe, grocery, so dito yan. So kapag darating yung panahon na tumanda na ako at saka hindi na ako makapag-vlog, ito na yung titignan-tignan ko dito. Ito yung New York, ito yung dito ako nanggaling, nag-grocery, nagliwaliw. Ito na nga, nagpunta na kami ng grocery. Pagkatapos niyan, sabi ko kay Tami, doon lang ako
ako sa sasakyan. Hindi ko na siya iwan. And then, nag-iba na naman yung utak ko. Sabi ko, lalabas nga ako, sundan natin. Spy natin si Mister. At saka bago niyan, meron akong nakita. Oh my God, ito yung paborito namin ni Hubs. Kunin natin kahit mahal. Mas mura pa sa Costco. Pero dito natin nakita. Kukunin natin. Parang naispatan ko na yung si Mister. Siya yung nakaitim doon, no, naglakad. Hindi niya alam. Akala niya nandun ako sa sasakyan talaga. So yun, patago-tago ako. Baka makita na naman ako. So sinusundan ko lang siya. Tignan ko kung anong binibili. Sunod lang tayo ng sunod. Nagtatago. And then dito tago. And then yun siya. So ngayon, natakot ako dito. Baka makita niya ako. Doon papunta ako sa likuran niya. Diba? Hindi pa rin niya ako nakita. Ganyan yan siya. Wala siyang alam na ang asawa niya nasa likuran. No, dito, nagtago na naman ako dito. Baka makita ako. Pagdali. Yes, have you seen me? You see me? No, it's a car for you. Han. Okay, let's go. $11 per pound. What? Lobster, 11 per pound. Alam niyo, gustong-gusto ko na kumain ng seafood, pero ang mahal talaga ng seafood ngayon. Ito yung binipala ni Tami, mga pagkain ng ibon. 3 talaga, hindi lang isa, 3. So ngayon, let's go na! Finally lumabas. At saka nakarating na kami sa bahay ni Sanyo Rochelle, kay Bianan. Pagkatapos niyan, umihi lang kami, pinakain yung ibon, umalis na rin kami. Nagutom kami, no? Si Tami hindi nakapaghintay, kumain siya ng chicken dyan kasi nga gutom na yan. So ako na naman yung nag-drive. Sana mag-edit pa ako nito guys, kaso nga magtrabaho ako habang nasa sasakyan. Kaso ako yung mag-drive, ayaw kong pa-drive-in yan kasi paminsan talaga maka-close yung mata, nakakatakot. Kasi kapag pagod yan, huwag mong pa-drive-in kasi matutulog talaga yung mag-drive, nakakatakot. Kaya yun, sabi ko bahala na wala tayong upload. Basta kayo mag-drive tayo at safe. So yun, let's go guys. Samahan nyo kami. Kain lang si Mister. Kumakain lang siya habang ako nagda-drive. O, diba? Ang ganda ng buhay ng asawa ko. Swerte mo dong. Ang swerte mo talaga sa akin. Yun yung chicken na yun na sobrang spicy. Sumakit yung tiyan ko. Kumain ako isa. Ang sakit na yung tiyan ko. Sobrang spicy plus soda pa yun. Yung soda ba, yung Coke yung ininom ko, mas lalo pang sumakit yan ko. Kasi hindi talaga ako sanay sa soda, guys. Huwag kayong iinom ng soda. Dapat soda, soda, yung Coke or mga acid na ganyan. Dapat tubig yung inumin. Bahay guys, pagkatapos ko, pag uwi ko talaga dito, ang inuna kong ginawa is, full. What? It was full. Okay. So, ang una kong ginawa, nag-edit agad ako. So, are you hungry na? I'm going to eat first. Can I water the plant first? Uh-huh. Okay, mag-water lang. Watering all water. I need to water the plant. It's been a while now. Anyway. Rox, I brought you home food from the restaurant, and Mama said you can't have it. She's gonna eat it. She said she's gonna eat hers and mine, and you get none. What? You're smelling the other dog. You smell it? That Harley dog. All right, I tell you, I want her salad, and you want to put 10 other things so then I don't eat my salad. I want my salad. And you just keep putting other stuff. Let me have my salad, please. Trying to get. I had a piece of rib, a piece of chicken. I'm good. See the salad? It's starting to turn brown. I'm gonna have it before it turns all brown. You don't have enough, Tommy. That's enough what? You don't have enough food. Plenty. Plenty. There's more rib, more chicken if I want. There's the other chicken in there. There's still some chicken that I cooked in there. I thought you'd finish it, but you didn't. It's still in there. Yap, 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 yap. Camera in my face. That's it. Camera in Roxy's face. She likes it. Her tail wags.
Hi guys! Anyway guys, so meron kasi guys, ano ko lang yung ano ha, palayo ko nga ito para kitang-kita. May nagsasabi, paano ba daw ako natutong mag-drive? Swerte-swerte ko raw na nakapag-drive ako and nakakaalis ng bahay and swerte daw may sasakyan. Yung mga swerte-swerte na ganun, yung mga nagsasabing swerte-swerte daw dahil nag-drive, makaalis ng bahay, marunong mag-drive, galing-galing, may sasakyan. Ang una kasi, dito kasi sa Amerika, kung andun ka sa city, kung ayaw mo talagang mag-drive, pwede naman. Pero mapamahal ka talaga, lalo na kapag taxi. Mapamahal ka doon. And also, kung may tawag nun yung mga, kung sa city, mga tao halos sa city, yung talagang sa Manhattan, sa malaking syudad, train, subway, ganyan yung mga nila, or taxi. Yung taxi talaga, like kung asan yung isang bahay sa New Rochelle, mapamahal ka talaga sa taxi. Yung hindi pa ako nag-drive, dinadala ko yung biyanan ko sa mga kung saan siya pwedeng, yung mga appointment, ganon. So, mapamahal ka talaga. And then also, wala kang freedom. Also guys, palakasan niya ng loob. Kasi wala akong lakas ng loob noon nung pagdating ko talaga dito, ilang years din akong hindi nag-drive. Yung parang ayaw kong matuto. Pero, itong asawa ko kasi tinuruan ako sa Glen Island, kung mga may taga rito sa New York, sa Westchester. Doon ako tinuruan ng asawa ko sa Glen Island, mag-drive, and parking lot yun siya, at saka walang masyadong sasakyan that time kasi nga, I think hapon or umaga yun. Pwede naman sa grocery store kasi kapag umaga talaga yung walang mga tao, walang mga customer, at saka hindi pa open yung tindahan. Pwede naman doon mag-practice, pero doon ako talagang natuto. So sa una sobrang nakakatakot kasi yun yung manobela, hindi ka marunong mag-control, ganun. So yun, hanggang natuto ako, wala pa akong permit, pero nag-start na akong drive sa parking lot. Hindi pwede sa daan. And then nung time na yun, sinabihan ako ni Tami na magkuha ako ng learner's permit, pero makadrive ka guys kung meron kang permit, pero dapat may kasama kang talagang marunong, yung parang may driver's license na. So yun siya. At sa kalakasan ng loob, kahit meron akong permit that time, ayaw ko talagang mag-drive, na talagang ayaw kong kumuha ng 2 beses akong kumuha ng permit, pina-expire ko lang kasi ayaw ko nga. Kasi ayaw ko talaga. Kasi marami akong kasama ko kasi yung asawa ko palagi kung saan siya nagtatrabaho, 'di ba? Yung mga concert, mga premiere, ganun, mga movie. So sama-sama ako, ang dami kong nakikitang disgrasya guys, na parang masabi mo talaga na ayaw ko talagang magmaniho kasi takot ako, lalo na yung sumimplang yung mga sasakyan doon, lalo na dito sa doon sa city talaga. Nakakatakot talaga guys, iwan ko. Hanggang bumili kami nitong bahay na long time ago. Pero guys, even kahit wala akong driver's license, gano'n, marunong na ako mag-drive kasi ito palagi akong tinuturuan. At saka kapag aalis kami ng grocery, ako talaga yung pinagmaniho niya, ako talaga yung pinagdadrive niya. Kaya kung yung mga local area lang, local. So yun, yung mga laki-laki na yan, palakasan ng loob, kaya marunong ako mag-drive, at saka gusto kong umalis, may makaalis agad ako. And yung lucky dahil swerte, kaya may sasakyan, pinagtrabahuan yun guys, hindi yan utang, utang, pero trabaho yan. Pero finally, ang saya kasi natapos na yung bayaran ng sasakyan na yan, wala na kami bayaran, finally natapos na. At saka yun lahat ng mga tao kasi dito sa Amerika or kahit saan man yung lupalop ng mundo, kung meron kang something, pinaghirapan yun. O diba, pinagtatrabahuan, ganon. Buti na lang itong asawa ko, kinuhanan ako. Ang ko talaga guys, ang plano namin is second hand na sasakyan. Pero yung asawa ko kasi, ewan ko, so napag-desisyon siya na gusto niyang yung bago talaga, hindi second hand. So yun, kaya meron akong bagong sasakyan. Yun, pasalamat naman ako kasi talagang yung parang mafe-feel mo ba na hindi ka pinabayaan, kahit ganito ako. Yun, hindi ako pinabayaan, palagi yung nakasuporta lang talaga siya. So kaya kung anong meron ako, talagang deserve niya talaga na sa kanya, kasi makikita mo naman sa tao, no, kung
kung talaga yung taon yun deserve sa pagmamahal or pag-alaga or kung anong meron kang material or pera, deserve niya na ibigay. Kaya yun siya. Kaya deserve niya yun. Kung ano man yung meron ako, deserve talaga niya na sa kanya lahat. Kasi nga, hindi ako pinabayaan. Sa pinakauna pa lang, kahit yung pamilya ko hindi pinabayaan, sa pinakauna pa lang hindi na niya pinabayaan. Kaya, yun. Kung ano mang meron ako, kung saan man, kung itong mga pagbablog-vlog ko, kung saan man ako mapunta. So, kaya, siya yun. Siya yun. Siya talaga. So, sa mga nagsasabi nga, swerte ko, swerte, pinaghirapan yan, and also yung pagdadrive talaga, lakasan ng loob. Sa mga andito na sa Amerika na matatakot mag-drive, lakasan mo ng loob kasi talagang nakakatakot naman talaga. Hindi naman yan kasi ako nanginginig ako guys, at saka yung first time kong nagka-driver's license and then drive agad ako ng mag-isa malayo. Talaga yung tuhod ko, yung buong paa ko, dalawa. Pagdating ko dito galing sa isang bahay, pagbating dito, ang tigas guys, halos hindi ako makalakad dahil sa takot nga. Pero masanay ka rin talaga. And also guys, ito lang guys, kapag mag-drive, noong una akong nag-drive, ayaw kong may kausap yung asawa ko. Yung parang may sasalita siya ba, question na. Hindi ako makakonsentrate sa kanya. Dapat kasi yung concentration ko is andun. Pero ngayon, dahil tagal-tagal na akong nag-drive, matagal na. So, kaya yun, kahit man mayroon akong gagawin, pero yung mata ko is alerto sa mirror, sa rear view mirror, sa harap, ganun. Ganyan ako guys, parang yung mata ko is parang ganun lang yan. Kasi yun yung talaga yung importante. Yung alert. At saka also, hindi lang yung sasakyan mo yung titignan mo or kung anong galawan ng sasakyan mo, ang titignan mo talaga yung mga kasabayan mo, yung parang kung mayroong nag-speed up doon, alert ka na, ganyan ako guys, tinitignan ko yung galaw, kung asan yung sasakyan last, nandun sa, ganyan ako. So kaya, yun, knock on wood, wala naman akong kahit bump na, kahit na disgrasya na kaunti, yung mga wala talaga as in, kasi sobra kong alerto talaga. Sobra kong alerto, parang ako. Paminsan talaga, hindi din maiwasan yung iba sa ibang driver kasi, para kang munti ka ng madisgrasya dahil nga, hindi dahil sa'yo, kundi sa mga reckless driver. Kaya ngayon, yun siya. So, dyan lang guys, and lakasan ng loob lang talaga ang gagawin kapag gusto mo mag-drive, lakasan ng loob lang. Yun lang. And kung yung mga swerte-swerte, may mga sasakyan, ipinagtatrabahuan, trabahuan ng asawa ko. And so, yun lang yung sasabihin ko. Kung gusto nyo mag-drive, lakasan nyo ng loob nyo. Bye guys! So, alis lang kami guys. Kuha kami ng gas.